Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, kung nabasa nyo sa title, gagawa ako ng what I eat in a day video. Yung version ko is yung para sa mga may PCOS. Pero guys, this is just a snippet of my diet or my meal. Hindi siya consistent na ito talaga yung kinakain ko everyday. Minsan nag-iiba siya kasi kung ano lang yung meron sa ref, yun lang din yung naluluto ko. Basta yung goal ko naman everyday is to eat more healthy foods like vegetables, fruits, and then less carbs and more protein. So yun lang yung goal ko in a day, and I also make sure na hindi ako kumakain ng mga processed foods and yung mga unhealthy foods like junk foods, crackers, which is before super takaw ko sa mga ganun guys, pero dinadahan-dahan ko na i-eliminate na talaga siya sa diet ko. Pero may mga times pa rin guys, I admit, hindi naman ako magpapaka-hipokrita na hindi na talaga ako kumakain ng mga ganun. May mga times pa din na kumakain ako, pero super dalang na lang talaga, hindi na siya almost every day. So in a week siguro merong twice or thrice na kumakain ako, and then in moderation lang din para hindi ako mag binge eating, kasi napapansin ko the more ko dinideny yung cravings ko, the more ako kumakain ng mas marami nun. So yun guys, and also na-try ko ring maghanap ng mga alternatives para sa mga foods na super gusto kong kainin na unhealthy. Alam nyo yun, siguro nakita nyo na yung PCOS grocery haul ko. So, may idea na kayo. So, yun lang guys. So, I hope na magustuhan nyo tong video na to. So, without further ado, let's start with this video.
living a dream.